Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? So yun guys, ito ang ating pag-usapan ngayon ay itong ang mga trabaho, opportunity dito nga sa Canada. Kung kayo man ay mga job seekers na naghanap, nagbalak ng mga trabaho dito sa Canada, sana po itong ating video ay makapagbigay man lang ng gabay kung paano ba mag-apply dito. No? sabi ko nga, kung ito man trabaho ay para sa inyo, subukan nyo mag-apply, subalit kailangan basahin nyo muna kung kayo ba ay qualify. At importante na ang inyong mga resume ay magkatugma doon sa itong employer na hinahanap. No? At again, ito pong ating pag-usapan ay direct hiring. No? Ito po ay mga direct hiring sa job bank sa Indeed. No? Subukan nyo lang. And again, sinasabi lang sa inyo na ako po ay hindi Uh, affiliate ng mga agency. Ako po isang vlogger lamang. At ito pong aking uh, wala po akong Facebook Messenger sa lahat ng mga kumukontak dyan na uh, kung nagkukunyaring Noitebs vlog, again guys, wala po akong Facebook. Okay? Wala po akong Facebook Messenger na hindi niyo po ako pwedeng PM at hindi niyo rin po ako pwedeng matawagan gamit ang inyong uh, WhatsApp dahil wala po akong WhatsApp. Okay? So again, malinaw lang po yan na ako po ay uh, kasi marami pong gumagaya sa Noitebs Vlog. So, magingat lang kayo sa inyong pag -chat, chat na talagang yung iba dyan ay nagkukunwari. So, but again, sabi sa inyo, tuloy-tuloy nyo yung inyong mga paghanap ng mga trabaho opportunity dito dahil uh, sa Canada ay talagang napakaraming uh, job opportunity. Subalit, so, depende na po yan sa inyo kung kayo ba i-qualify sa mga trabaho. Ang importante kasi dito na kayo ay mag-apply ayon sa inyong experience, hindi po ayon sa inyong gusto. Sinasabi ko po sa inyo lagi, And again, ang inyong mga resume, kaya nga gusto ko sana sa inyo na basahin nyo muna bago kayo mag-apply. Dahil yung iba, porkit uh, for picking, farm workers, uh, welder, o anuman trabaho, hala, apply na. Hindi na nagbabasa. Ang binabasa lang nila uh, kung anuman ang nasa title sa, sa job bank or sa Indeed na trabaho. Importante, basahin nyo muna kung ano ba ang inyong mga uh, previous na mga ginagawa bilang isang kung ano man trabaho yung hinahanap hmm? Marami pong trabaho dito sa Job Bank, maraming trabaho dito sa Indeed, marami ding mga nag apply dito na sila ay nakakarating dito sa pamamagitan ng direct hiring, no? So, talagang paswertehan lang 'to kung sana ay ma mapipick ma kayo, ma-choose kayo ng mga employer na kayo ay maukuha. And again, meron din tayong mga agency sa Pilipinas na pwede rin kayong mag-apply na meron din kayong mga pwede kayo pumunta sa PUA, no? Yung ating mga kabayan na sa Cebu, punta kayo dun sa Kapitolyo, diyan sa Kapitol sa Cebu, then mag-apply kayo, no? Hanapin niyo yung inyong mga uh, kung ano ba ang mga experience yung ano ba mga skills niyo, mag-apply kayo ayon sa inyong mga skills at inyong mga experience. Huwag kayong mag-apply ng sige lang, apply lang tayo. Sige lang, apply lang tayo kahit hindi qualify. Kaya wasting your time. Okay? Sinasabi ko pa sa inyo yan dahil importante dito na kayo po ay makipag-compete dito sa mga tao sa lokal upang kayo nga ay makuha ng mga employer dito nga sa Canada. Subalit, so, mag-ingat kayo sa mga nahihingi ng pera sa inyo dahil dito po sa Canada ay walang placement fee. Hindi po nanghihingi ng placement fee ang mga employer dahil pinagbawal po yan ni Canada na ang mga employer ay manghingi ng pang LMIA, manghingi ng para sa passport, manghingi ng processing fee, manghingi ng mga pang biometrics. Dahil ang biometrics actually, ikaw ang magbabayad niyan. At ang employer naman, sila ang magbabayad doon sa processing fee, sila magbabayad ng uh, LMIA kung paano kukunin yan. Okay? So mag-ingat lang kayo. So mga well, guys, ito ating pag-usapan ngayon ay ito nga ay nasa jabang. At sana po yung mapanood ninyo buo upang makikita ninyo kung kayo ba'y qualify dito o hindi, kung kayo may qualify, sige, apply na. Okay? So again, punta tayo doon sa uh, job bank. So yun guys, itong trabaho na to ay uh, housekeeping attendant. Ano? At again, ito po ay nasa uh, Quebec. $16 per hour, 40 hours per week. Ito po ay term or contract or full-time. Um, again, mag-start to as soon as possible. At apat ka taong kinakailangan dito. So meron pa rin tayong ibang mga kabayan na hindi pa rin nakapag-intindi kung ano bang ibig sabihin ng employer ay nag-apply na ng temporary foreign workers or itong temporary labor market impact assessment. No? Ito po ay para sa mga temporary foreign workers at ang mga Canadian at permanent resident are able. Okay? Able na word. Ang ibig sabihin po niyan, eligible po sila pero hindi sila pwedeng bigyan ng LMIA. Okay? Kasi Itong mga EIMEE para sa mga temporary foreign workers. Ang mga Canadian at permanent resident able lang silang mag-apply kung walang mag-apply ng mga Canadian at permanent resident, ito po ay ibibigay doon sa mga temporary foreign workers na qualify, okay? So sana po, uh, bago man lang kayo mag-comment na itong trabaho na to ay para lang sa mga nandyan sa Canada. Able lang po mag-apply at in silang mag-apply. Pero kung walang mag-apply dito, Itong apat na tao na itong kinanglan sa housekeeping, ito po ay i-hire ng galing sa mga foreign workers, okay? Malinaw po yan. And ang overview dito ay French. Um, again, secondary high school graduate lang certificate or equivalent experience. Again, kung meron kayong mga experience dito, seven months or less than one year, subukan to. Again, ang work, work setting dito ay room and board provided willing to relocate private residence. At ito yung sinasabi sa inyo lagi na ang inyong responsibility sa inyong mga previous job, isulat nyo na maayos na kagaya nito. Okay? Kasi ito ang tinitingnan ni employer na kung kayo ba yung, mga, yung pagiging housekeeping nyo ba, kayo ba ay may ganito. Pag meron kayong ganito, then pasok kayo sa banga dito. Okay? So again, importante po yan na kayo magbasa ano ba ang mga tasks and responsibilities. Okay man ay eh, nagsisweep, nagmamap, nagbawash, nagpalis ng floor, nagdust uh, ng furnitures, nagbabakyam ng carpet, mga area rugs, uh, upholstery furnitures, make beds and change sheets, uh, distribute clean towels and uh, toiletries, no? stock cleaning closet, uh, clean, disinfect. So marami po ito silang mga uh, task na hinahanap Subalit kung meron kayong mga klasik ganito, ay subukan nyo mag-apply at pwede nyo itong kopyahin at ilagay nyo sa inyong resume. Dahil ito naman talaga ang mga basic na ginagawa bilang isang um, mga cleaner or kayo man ay housekeeping. no So, importante po yan. Kung kayo man ay may mga certificate, license, membership, or any courses, housekeeping room attendant certification, mas maganda kung meron kayo niyan at ilagay ninyo ang mga certificate niyo doon sa inyong education okay mas maganda po yan at again, again ang kailangan uh, uh, security and safety may criminal record check driving record check credit check so meron yan importante na kayo ay pagdating na kayo dito pwede na kayo magpa-check na lang yan travel expense not paid by employer yung inyong transportation uh, work condition and physical uh, capabilities fast-paced environment, work under pressure, repetitive task, uh, bending, crouching, kneeling, yan yun, no? And again, um, ang kanilang mga, ito yung kanilang mga benefits and everything. So marami po dito. At dito sa baba, show how to apply. Andyan po ang kanilang email address. So yan po yung kanilang email address, no? So kopyahin nyo na lang yan. At kung kayo man ay qualify, subukan yung mag-apply dito. Okay? So, napakalaking bagay. Sabi ko nga na kayo ay magbasa bago kayo mag-apply sa mga trabaho dito. Okay? So, sana po ay makatulong sa inyo sa mga job seekers na naghanap ng trabaho bilang isang housekeeping. Kung hindi man kayo para dito, punta din pa rin kayo sa, ano, sa job bank at hanapin nyo. Mag-search kayo dyan kung ano ba ang trabaho hinahanap nyo. Mag-search kayo kung ano pa bang mga ah, hinahanap nyo. Kayo man ay production worker, kayo man ay mga factory worker, ano man mga hinahanap nyo, isearch nyo lang dyan sa job bank. Kaya nga sinasabi sabi sa inyo na marunong din kayo mag-research dahil ito po ay importante na kayo ay mag-research ng sarili ninyo dahil kung mag -re relay lang kayo sa akin kung ano ang maipopost ko, yun lang din ang apply nyo, ay napakamali. No? Ito po ay gabay lamang sa inyong pag-apply dito sa Kada at sana ay medyo alamin niyo kung saan ba ang job bank. No? I-google nyo jobbank.ca. No? Subukan nyo lang, mag-search kayo kung, kung uh, makapasok kayo dyan sa job bank. Kasi importante na kayo ay makapag-apply na talagang nagre-research kayo. No? Mag-research muna kayo bago mag-apply. Basahin nyo muna bago mag-apply kasi napakalaking bagay na kayo nga ay magbasa no? And again, marami po akong mga videos dito sa ating uh, YouTube channel at meron din akong uh, Facebook na Noy Blog So, pwede niyo rin puntahan 'yon at uh, meron din akong TikTok Noitips Noy Tips din. Puntahan niyo rin at kung hindi pa kayo nag-follow, uh, sana po ay ma-follow niyo. So, again, sana po ay ma-share niyo ating video sa inyong mga kaibigan, kamag-anak na gusto at nagbalak, kagaya din sa iyo na gusto pumunta ng Canada. So, ganun pa man, uh, kung hindi pa kayo na pag-subscribe, sana po ay makusidyo i-like, subscribe at huwag niyo kalimutan lagi i-click ang notification bell para updated kayo tuwing meron ko in-upload dito sa ating channel. So, ganun pa mga guys. Maraming salamat ulit sa inyong panunod at subaybay so, sa aking channel. Ako po ulit si God bless and have a wonderful day.